Ito na mga idol, ang pinakaunang laban natin ngayong araw bago ang laban ni Kenneth Laver. Ito ang laban ng undefeated na Pilipino na si Ken Daniela versus Respect Victonov. Ito ay bakbakan ng Pilipinas at Kyrgyzstan mga idol. Ang Pilipinong boksingero pala dyan mga idol isang naka blue gloves, tapos ang boksingero ng Kyrgyzstan ay ang nakapula na may itim na trunks. Amateurista pala yung taga Kyrgyzstan mga idol. Kadidibo pa lang yan. Pero habang itong Pilipinong boksingero ay may 6 na napanalo at 5 KO. Undefeated itong Pilipinong boksingero dito sa labang ito mga idol. Pero itong kanyang kalaban is batak na sa amateur boxing. Kaya naman hindi madali ring pagsubok ito para kay kabayan mga idol. Ang labang ito pala mga idol is scheduled for 6 rounds na bakbakan sa lightweight division. Knockout puncher itong Pilipino mga idol, kaya asahan natin na pwede ito niyang patulugin itong taga Kyrgyzstan. Itong si Victonov. Maganda ang pagbigay ng pressure ni kabayan sa kay Victonov mga idol. Pinipress talaga niya ang laban. Masyadong wild ang Pilipino dun. Delikado sa isang counter. Itong si Victonov mga idol is sanay ito sa puntusan na laban. Kaya naman hindi nagmamadali, nag-aantay lang sa tamang pagkakataon. Ito na mga idol, round number 2. Uy, tinamaan si Daniela ng straight ng taga Kyrgyzstan mga idol na si Victonov. Yun, umaama ang left hook ni Daniela. 和装のラウンドガールもありますし、それからキリギス、そのがたまに映ってますけど、伝統衣装の方が、たまに映っています。その時またご紹介したいと思いますけれども、ウェディングドレス、綺麗なドレスを着てる方がありますけども、あれウェディング、やっぱりウェディングドレスらしいですね。はい。Yun, nice overhand by Daniela. Napaatras ang taga Kyrgyzstan mga idol. Nice job. Tumabingi ang mukha ng taga Kyrgyzstan mga idol. Pero delikado pa rin maka-counter sa kabayan dito mga idol. Kaya naman dapat siyang mag-ingat.大振りのインサイドで入れましたよね、確かね、軽くではありますけれども、ただその後、ケン・ダニラがずっと攻撃を続けています。青のグローブがフィリピンのケン・ダニラ。先ほどキリギス勢が1勝を挙げました。2勝目狙います。リスペクト・ベクテノフ、デビュー戦です。Ang kagandahan nitong si Daniela mga idol is nagja-jab talaga siya, tingnan nyo.
masyado siyang busy sa kanyang job kaya naman hindi madaling 上げ pasukin た表情 nitong si Victonov, 日本風でもあります itong し taga Kyrgyzstan. ゴロフ筋をちょっとね、そうもうよこすようなそういう風貌でもあります。まあ、外国の方から見ると日本の方も韓国の方も中国のね、ただやっぱりカザフですからやっぱり似たものを感じます。やっぱスタイルもね、そうなるんですよね。ごめんなさい、キルギスですね。 Mamaya pala mga idol is abangan din natin ang laban ni Kenneth Lever. Dito rin sa fight card na ito mga ボ idol. クシングのお国柄というのですか。そうですよね。やっぱり今僕それこそ日本でいうとアマチュアってやっぱうまい技術の高い戦いましたよね。 Ito na mga idol, round number 3. もういいですか。でもやっぱりこのやっぱりフィリピンってね、こうなんていうんですかね、自分の国の選手が戦って Kahapon mga idol is 0 ang ating score mga idol, 3-0. Mas pati si 締めの選手もですね、ジャデビューして Jam Casimiro is natalo kahapon via unanimous decision. 山を築いていた頃 Sana manalo tong dalawang Pilipino na mapalaban ngayong araw mga idol. 言われてたカシメロ Itong si Ken Daniela at 鋭いですよね。 Kenneth Lever. ような気がする記憶があるんですけれども、まあフィリピンでね、そうやってガーッと突っ込むようなスタイルで倒し屋は誰でも多分 Dalawang undefeated na boxer natin kahapon is puro talo. フィリピンのフラッシュと言われたドネアさえも昔そんなことを一部で聞いたような気がするんですが、右ストレート、あるいは日本だけでそういうキャッチをつけてるのかもしれませんが、デビュー Yun, nice hook by Daniela. 結構落ち着いていいボクシング Habang papasok itong si Victonov, いろんなことを差し引いてデビューという sinabayan niya. まあでも今後日本人のその B 級デビューのアマのエリートだったりっていうのが walang masyadong body punch itong si Daniela mga idol. いると思うんでね。 Puro head hunting. ライト、まあタイ戦ってると考えるとスーパーフェザーあスーパーフェザーたりがね、ですよね。あの熱いまあ狙いなんでしょう言ったら京之介とかね。ああそうですね、Galaw at fighting stance nitong si Daniela ay kahawig sa estilo ni Genesis Servania. Tignan niyo mga idol. 亀田正樹もいますしね。はいはい、 Pati ang fighting pose niya eh, parang si si Genesis Servania. 世界でやっていくのは本当に大変なクラスです。ボディを叩きに来ました。ボディはいいですよ。いいですね。はい。ちょっと鼻血出してますかね。リスペク・ベクテノフ。ちょっと鼻の下が赤く見えます。第3ラウンドも残り1分。Uy, na corner si Kabayan. ボディがいいですよね、はいやっぱり。おお。ただこのベクテノフ選手も言うとデビュー戦でもあるし、はい、やっぱ3ラウンドを超えたラウンドって多分ほとんどやったことがないと思うんでね。はい、アマチュアの選手の皆さんに伺うと、その練習はその何ラウンドもいけるような練習はしてるというんですけども、実戦としてやるのとまた随分違うでしょうからね。全然違いますね。プロの実践としての6ラウンドです。ワンツーから左を振り返してきます。ケンダニラはフィリピンの選手、168センチです。あまり多くの Ito na mga idol, round number 4. ハロウィンだったんじゃないですか。今日そう今日はそっちで行くんですか。 Nasa kalagitnaan na tayo ng bakbakan mga idol. 3 rounds left. はい、そうしてください。第4ラウンドです。 Overhand by Daniela. やっぱりフィリピンの人は割とこうアマチュア経験 Itong overhand na 選手としてはね。 kanan ang pamatay na suntok nitong si Daniela eh. フィリピンの選手も Kaya naman でも強くなってきてますけど。 palagi niyang binibitaw. こうやって、フィリピンの選手パンチに依存するような、まあもちろんパンチが多いからなんだと思いますが、そういう選手も多く見受けられます。ハードパンチは多いイメージ。多いですよね。おお、うん右パチンと打って離れます。大樹さんが持ってるキルギスの選手の印象っていうのはどういう印象ですか。 Pumapasok ang straight nitong si パンチがすごい硬いイメージがあるんですよ。 Victinov. 派手というより Tinatamaan si Kabayan. 相手、僕もキルギスに行って見たんですけど、中央アジアの選手は
Nice hook by 昔の Daniela. まあもちろんアウト。会ったこともないですけど Uy, nasaktan sa liver shot. ユージ Umatras. あ Nasaktan sa liver shot mga idol. すごいパンチ硬いっていういや、硬そうでしたね、聞いたんですけど短いね。あ Oo, umakap na. そういう感じなんだっていう Katawan pala ang kahinaan nitong si Victonov. ちょっとクロスの打ち方とかもはい。なんかこう Overhand. 似てるというかおー Oh, nice upper. ロシアの選手なんですけどね、はいそうですねサーシャ・バクティンとかえいたんですけど、 Kailangan lang taga ni Daniela dito is sabayan niya itong si Victonov sa suntukan. はい、やっぱり同じところでやってる、あるいは国が近いと似てるところはね、随分とありますよね。なんでボクシ Uy, ング na corner sa kabayan. みたいな形ではいはいはい。空手の肩をさせられるみたいな形で、ずっと同じことをさせられるらしいんですよ。あもうー50人、100人って。じゃあ似て当然ですねそうなんです。よね。なんで角度とかもね、ボディ打ちました。 Ala, いやー、顔面 tinamaan ang sunod-sunod-suntok mga idol. Delikado. あ Ma-upset pa siya dito. ダニラバックしました。田中さんが一回入りました。 Pero dumudugo ng ilong nitong si Victonov mga idol. Dahil yan sa mga overhand ni Kabayan. まあPero いいパンチということになりますね malapit na dali si Kabayan kanina. Mga 4 na suntok ang kinain ng solido. はいはい。はい、やっぱ次もらいたくない。Nice upper. 嫌倒れしたりするんですよね。 O, dumudugo ng gusto ng ang ilong nitong si Victonov. Nitong taga Kyrgyzstan. いや、個室なんでね、あ重い選手もいればね、ーはいはい。切れる選手もいるんで、あー表現としてはね、いろいろありますね。じゃあ重い、切れる、それから硬い、このベクテノフは言うならば硬いですか。ね。ちなみにはい軽量で、 Ito na mga idol, round number 5. 危ないんですけど、はいまあ上に上げてるじゃないです Last か。 2 なん rounds. で心配なかったんですけど、カチュム選手2つ上げましたよね。そうですね。あれは多分、はいもう別に普通に落ちると思うんですけど、はいただ他の選手、入れた選手も確かそう1回目オーバーだったんで、ああそうですか。はい。あそうですね。今日50キロ契約で50キロジャストでそうですよねクリアになってますね。 Delikado si Daniela dito pag hindi niya ma-knock out 彼で itong もそうですし、はい。佐野選手もそうですし、 si Victonov mga あ idol. そうですか。あとケネス・ラバーですか、はラバーも。確か1回目オーバーだったんじゃないですかね。じゃあ Kasi ang labang ito mga idol is ginanap sa Kyrgyzstan mga idol. ウエイトは十分 Tapos hometown boy itong kalaban ni Ken Daniela. こうで落ちない。 Kaya naman delikado ma-homecom itong laban mga idol. ちょっと、まあ、今後のあれですよね、今後キルギスでっていうあると、やっぱこの季節は Pag hindi impresibo ang pinapakita niya sa labang 余 ito. 裕持つか、それかもう初めから仕上げていくかって、まあ難しいんですけど、これすると Kasi pag masyadong dikit ang laban mga idol is ibibigay na lang nila sa kanilang kababayan. フィリピンの選手そうもですね。フィリピンの選手も同じように、ウエイトコントロール難しかったかもしれません。さあ、 Masyadong wild na itong この試合、suntok ni Ken Daniela. 勝敗の成り行き注目した方が良さそうです。まあやっぱり体負けなのかな。 Trademark na yan ng mga Pilipinong boksingero eh. まあ Yung masyadong wild ang mga 体力 suntok. 的にもね、やっぱりね、体当たりした時に Naghahanap ng isang one punch knockout. ダニラもしっかりしてるようには見えるんですけどね、やっぱり根本的に違うんでしょうか。 Oh! Yun, 頭が sa 当たったかも pull. しれません。 Tinamaan ni Kabayan. ちょっとコントロールされ始めているかもしれませんね、ケン・ダニラ。ジャブをうまく使います。ベクテノフ。アマチュアで経験積んでるとこういうふうに相手がコントロール俺でき始めるな Masyado nang naghihintay ng matagal itong si Ken Daniela. 倒しに行かないとそういうかなんですよね。 Dapat mauuna siyang sumuntok dito kay Victonov. はい。最初の頃そう Huwag です na niyang hintayin. でも倒すようによっていわゆるロマチェンコ勝ち、というのをし始めてからもうがぜんこうすれば俺は受けるんだプロとして成功するんだということを学んでからめちゃめちゃ人気が出てきましたからね。 Matindi pa rin ang nosebleed nitong si Victonov mga idol. Tumutulo pa rin ang maraming dugo sa kanyang ilong. 飛び込んでいきました。 Pero mas naging accurate itong taga Kyrgyzstan mga idol sa puntong ito sa laban. そこへ行くと今日出てくる中では Mas maganda ang kanyang mga tama. ケネス・ラバーの戦い方なんていうのはもう倒しに行ってますからね。そうですね。大注目ですね。わかりやすい。ボクで戦ってます。 Ito na mga idol, final round. おそらく両選手とも Sana ibigay na lahat dito ni Kabayan ang kanyang natitirang lakas mga idol para もしかしたら magpakita ng impresibo sa mga hurado. 1m68 センチですからね。そうなんですよ。
言うとゆりと選手よりも小さいですから。 Kasi dayo tayo dito sa Kyrgyzstan mga idol eh. ならないですけど骨のあれとかもありますから。さあラストラウンドです。ストレートの角度がいいですね。やっぱり鼻血流してるようで、ワンツー、キラワンツーです。Magaganda ang suntok ni Kabayan mga idol pero hindi tumatama, hangin lang ang tinatamaan. ベクテノフ、もちろんケンダニラの方は、参戦前に Naiilagan kasi nitong si Bektenov ang mga suntok nitong si Daniela. 僕は B 級だった。 Parang nakikita niya. はい、高い線ですね。6ラウンド戦った時はしんどいと思いました。体力的に、体力ある方だからあんまりそういうことは思いませんでした。しんどいとは思わないですけど、どう思いました？歌を歌ってる時に疲れましたね。 Wala, talo tayo dito pag hindi pa mag-step up itong si Daniela mga idol. Sayang ang kanyang undefeated record. ちょっとやっぱり難しいんでしょうけども、日本のアベマを通じてね、日本のファンの皆さんが多く見ていますから、インパクト、どちらでも構わないと思うんですが、残すようなところをね、Pumasok na naman ang straight nitong si Bektenov. ダニラにしてもフィリピンの選手ですから、今後また来ないとも限らないですもんね。やっぱりフィリピンの選手はやっぱりどんどん Nice. 海外に出ていってね。 Dumugo ang ilong mga idol. Tinamaan ang overhand. Uy, hindi talaga tumatama. Nasushoot. アメリカンドリームね、使いましたから。 Isang minuto na lang mga idol para ma-knockout niya itong kalaban. Dapat bumbahin niya na ito eh. Wala nang susunod na pagkakataon pagkatapos nito eh. Last round na ito. Oh, bloody miss na itong si Bektenov eh. Dapat bumbahin na niya yan. Oh, nasok. 残り30秒です。難しいラウンドですけどね。 25 seconds. Kaisa-isa lang kasi ang suntok ni Sad nitong si Daniela. 大樹さんのジムの若手が動いたら、やっぱり多めの言葉になりますか？まあそれはそれなんでね。 Uy, combination dong. 試合終了です。 Number 1, 60-54. フルマーク。 Judges number 2, 58-56. And judges number 3, 59-55. 大差ですね。 And your winner by unanimous decision in the red corner. Talo si Daniela mga idol. Wasak ang kanyang undefeated record. 4-0 ang score natin mga idol. Si Kenneth Laver na lang talaga ang ating pag-asa ngayon na manalo sa laban mga idol.